Kwentong Bayan Kung sino ang hinahamak mo, maaring siya pa ang tumulong sa'yo. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Juanito. Taong 1982, probinsya ng Iloilo. Diyos ko naman, ngayon ka pa talaga nagkasakit anak? Ngayon pa nanibigas, wala tayong pambili. Ano bang kinain mo at bakit sumakit so yung siyan mo? Kung ano-ano na lang kasi yung pinapasok mo sa bibig mo eh. E paano na yan? Saan tayo pupunta gabi na? wala tayong masasakyan papuntang bayan para makahanap ng gamot mo. O siya, sige. Magpakuskus na lang muna tayo kay Mang Kuray. Baka pinasok lang ng masamang hangin yung tiyan mo, anak. Uwi ka ni Nanay Dolor. O nga, Dolor. Dalin mo muna kay Mang Kuray. Eto ang piso. Ipakuskus mo at baka kabag lang yan. At saka, huwag ka masyadong mag-alala. Gagaling din yan. Napaka-nerbiyosa mo talaga, no? Hindi ka na nasanay sa anak mo. Alam mo namang mahina talaga ang panunaw niyan, eh. Kumain niyan kanina ng uway sa katalaba, kaya hindi na naman siguro natunawan. O siya, sige na. Lumalalim na ang gabi. Kailangan na nating magpahinga. Maaga pa akong papalaot, eh. Ay, bata. Kaya mo bang maglakad? Malapit lang naman ang bahay ni Mang Kuray. Sumama ka na dyan sa nanay mo. Wika ni Tatay Erwin. Opo, kaya ko naman po. Pero naikuskus. Hindi ba si Manang Ada kinuskus din yon pero napunta pa rin po sa ospital? Ang malala, hindi naman po gumaling eh. Mas nadagdagan pa nga po yung sakit niya, nakakatakot po. Baka kuskusin din ako ng marami. Eh masakit po yun eh. Wala na po bang iba? Togo ni Juanito. Pumili ka. Kuskus ng peso o nga nga ni Lola Belay. Ayan na, may pagpipilian ka. Kasalanan mo din kasi kung bakit ka hindi natunawan eh. Alam mo namang mahina ang tiyan mo. Eh para kang hindi nakakain ng talaba kung makasubo. Eh halos hindi mo nang hinunguya. Nilulunok mo na lang. Sige na, pumili ka kung saan ka dadalhin. Nang madala ka na ng nanay mo. Wika ni Tatay Irwin. Tumahimik na nga kayong dalawa, sige na. Doon tayo sa kuskus anak. ka Erwin, hindi naman pwede ang piso mo. Alam mo naman kung saan kumukuha ng pangkuskus si Mang Kuray. Sa pagkakaalam ko, kinukuha niya yun doon sa altar eh. Doon sa may santo. At saka kung sanganga nga naman tayo didikit sa damit niya. Didikit yung mancha Napakahirap kayang matanggal. Huwag mo na ngang lituin yung anak mo, Erwin. Sige na matulog ka na. Ako nang bahala sa kanya. Ang dami mo pang nalalaman eh. sobra nang sasaktan yung anak mo. Wika ni Nanay Dolor Hindi na nagsalita pa si Tatay Erwin. Tumalikod na ito sa kanila. Ayaw niya nang humaba pa ang usapan nang mapagamot na ang anak. Mula paslit sakiti na talaga ang anak dahil wala namang kakayahang ipatingin o pagamot sa doktor. Kaya umaasa na lang ang mag-asawa sa mga manggagamot sa lugar. Sa awa ng Diyos, gumagaling naman ang anak. Ayon kay Nanay Dolor, kung malakas ang paniniwala ng tao sa isang bagay o sitwasyon, kahit ang imposible ay maaaring maging posible. Dagdag pa niya, ang pinakamabisa upang gumaling ang sakit paniniwala na may kasamang malakas na panalangin. munit may mga oras na nakakaramdam siya ng kainaan. Lalo pat may mga iilan na hindi gumagaling sa pinaniniwalaan niyang manggagamot. Mag-aalas 7 na ng gabi ng dalhin ni Nanay Dolor ang anak kay Mang Kuray. Hindi naman malayo sa tahanan kaya minuto lang nang marating nila ito. Maayos naman silang tinanggap ng matanda Pinaupo si Juanito sa mahabang upuan na gawa sa ratan, habang si Nanay Dolor naman naupo sa isang tabi. Ayon sa manggagamot, mas mainam na hindi hinahawakan ng kung sino ang ginagamot. Pwedeng maipasa ng may sakit ang nararamdaman sa taong katabi, lalo na kung mahina ang dungan. Aba namumotla ka eh ho ha, matanong kita. Saan bandang masakit? Humiga ka nga muna at hahanapin natin kung saan ang kukuskusin. Magsabi ka ng totoo. At huwag kang matakot ha. Akong bahala sa'yo. Hindi tayo kukuskos ng basta lang. Kailangan kong matukoy kung saan ang masakit sa katawan mo. At kailangan ng lunas. Huwi ka ni Mang Kuray. Masakit po yun, tiyan ko Para pong hinahalukay. Saka parang naninigas po yung sa bandang itaas ng puson. Tatang, ano po ba yung ikukuskus mo? Masakit po ba yan? Pakiusap po, dahan-dahan lang po ah. ka ni Juanito. Huwag kang mag-alala akong bahala sa'yo. Sa ngayon, kailangan ko ng kaunting kooperasyon. Nga pala, akin na muna yung kamay mo may una lang akong susuriin. Ay sus, simpleng kabag lang naman pala ito eh. Pero kung hindi natin gagawa ng paraan abay, baka mapasama ka. Sa kamay na lang kita kukuskusan. Baka may kinaing kang hindi kagad natunaw eh. O siya di bale, pag natapos ko to mamaya, siguradong mawawala yung sakit ng tiyan mo. Uwi ka ni Mang Kuray bago gawin ang pagkuskos ng baryang piso sa kamay ni Juanito. Nagsagawa muna ito ng simpleng ritual. Para itong may binibigkas habang unti-unting kinukuskos ang kamay. Dagdag pa ni Juanito. Sa una hindi mararamdaman ang pagkuskos. Hanggang sa inabot ng ilang minuto, nakaramdam si Juanito ng sunod-sunod na pagdighay may nalalasahan siyang mapait sa bibig at naramdaman naman ng matanda na epektibo ang ginagawa niya. Pinakalma ni Mang Kuray ang bata at tuloy lang sa pagkuskus. Hanggang sa nailawa ng bata ang buong talaba at iba pang kinain. Natuwa naman si Mang Kuray dahil tagumpay ang panggagamot sa bata. Ilang sandali pa natapos na ang gamutan hinang-hina ang bata dahil naisuka niya ang lahat ng kinain. Ganun pa man hindi siya nakaramdam ng sakit sa kuskus. Sa paglalarawan ni Juanito, sobrang pula sa parting kinuskos ng barya, pero ramdam niya ang kakaibang hagod sa loob ng tiyan. Maya-maya pa nilapitan na siya ng ina para ayusin. Nilinis na din ito ang mga kalat ng anak laking pasasalamat nila kay Mang Kuray dahil kung hindi napalabas ang nagpapasakit sa tiyan ng anak, siguradong isusugo dito sa ospital. Bago umuwi, pinainom muna siya ng matanda ng isang basong maligamgam na tubig. Meron itong halong orasyon. Ayon kay Mang Kuray, mainam na malinis ang bituka ng sagayon. Hindi na muli pang sumakit bagaman may napapagaling si Mang Kuray, Hindi ito tumatanggap ng bayad at kung meron man ilalagay mo ito sa paanan ng santo. Ginagawa ito ng matanda dahil sa paniniwala na ang kakayahang magpagaling. Nagmumula sa barya na nasa loob ng bayong na nakasabit sa braso ng santo. Ayon sa paglalarawan ni Nanay Dolor, maraming pera sa paanan ng pinag alayang ng santo. Indikasyon na maraming nagpapagamot sa matanda. Nagpaalam na silang umuwi matapos mag-alay sa santo. Kinabukasan, tila pinalo ang kamay ng bata sa dami ng pasa. Napatanong ang mga nakapansin sa ang marka sa kamay ng bata. Abay ano bang nangyari dyan sa kamay mo, Juanito? Binugbog ka ba ng tatay mo? Nako! hindi na naawa. Kaliit-liit mo, natitiis kanyang saktan, palibasa, walang matinong trabaho. wika ka ni Aling Marites. Naku, hindi po si tatay ang may gawa nito, si Mang Kuray po. Pinagaling niya po yung sakit ko eh. Galing po sa kuskos. togo ni Juanito. Ah, ganun ba kuskos ng barya? naniniwala kayo na mabisa ang ginagawa ng matandang yon. Kita mo yung ginawa niya sa kamay mo. Kahit sino sasabihin binugbog ka. Imbis na gumaling ka, ayan ang napala mo. Hindi bale, nasa inyo naman yan eh. Ang sa akin lang, iba pa rin kapag sa tunay na doktor. O siya, sige na. Sabihin mo sa nanay mo sa susunod. Huwag laging iasa ang pagkakasakit sa mga walang alam. Lalo na sa mga kagaya nila isama mo pa yung nagnganga Hay nako, baliw lang ang naniniwala sa kanila. Wika ni Aling Marites Nako Marites, ano na naman niyang sinasabi mo sa anak ko? Umuwi ka na nga, titiko mo yung bibig mo. Ang intindiin mo, malapit na ang paglabas niyang dinadala mo. At saka pasalamat tayo dahil meron tayong mga ganyang tao sa baryo. Kahit wala tayong pera, tinutulungan tayo. Huwag kang magsalita ng ganyan na. Mamaya ikaw ang magkasakit eh. Baka isa pa sa matandang kinukutsa mong tumulong sa'yo. Pag nagkataon ako, ewan ko na lang. Huwag kang magsalita ng tapos. Wika ni Nanay Dolor Hindi mangyayari sa akin yan. Saka ako magkakasakit. May pera akong pampagamot lalo na sa mga anak ko. Hindi ko iaasa sa mga walang kwenta at nagpapanggap Diyan na nga kayo mag-ina. Palibasa kasi. Wala kayong pera. Umalis na nagdadabog ang kaibigan ng ina. Napailing na lang si Nanay Dolor sa pag-uugali na ipinapakita ng kaibigan. Ganun paman, man, masakit para sa kanya ang realidad. Tama naman ito na umaasa lang siya sa mga manggagamot sa lugar dahil sa kawalan ng pera bago pa man tuluyang maapektuhan ng nangyari. Niyaya niyang maglibot ang anak sa palaisdaan, kung saan nawawala ang bigat na nararamdaman dahil sa malawak at magandang tanawin. Habang naglalakad, itinuro nito sa anak kung paano maging mabuting tao. Huwag gayahin ang masamang pag-uugali ng mga nakikita. Oo nga po nay, bakit po ganun yung ugali ng kaibigan mo? Sobrang mapagmataas, nangahamak ng ibang tao. Mayaman po ba sila nay? Eh di ba yung asawa niya kapareho lang din po ng trabaho ni tatay? Tanong ni Juanito. Eh hayaan mo na anak, kulang lang siguro sa pagmamahal kaya ganun. Hindi bale. Hindi masama ang maniwala sa mga bagay-bagay ha kung alam mo namang makakatulong sa'yo. O siya, sige na't, tulungan mo na lang akong kumuha ng pangulam. Baka bukas pa umuwi ang tatay mo eh. Uwi ka ni Nanay Dolor. Nga po pala, Nay. Gagaling po ba tong mga pasako? Tignan niyo po oh, sobrang halata talaga. Pwede po ba natin lagyan ng pangtapal? Tanong ni Tanong ni Juanito. Eh mo na matatanggal din yan. Ngayon lang kasi bago pa kaya kitang kita. Tignan mo bukas wala na yan. Sige na umuwi na nga tayo, padilim na oh. Magluluto pa tayo ng hapunan. Inabot na ng maghapon ang mag-ina. Nanguwa na din sila ng pwedeng maiulam bago umuwi. Ilang sandali pa namataan nila ang kumpul ng tao malapit sa tahanan. Napaisip si Nanay Dolor kung ano ang ginagawa ng mga ito. Kaya bago pumasok sa bakuran, sandali muna itong nakiusyoso. Laking pagtataka ng makita ang kaibigang si Marites. Hindi ito makatayo dahil sa sobrang sakit ng tiyan. Sa pag-aalala nilapitan niya ito at inalalayan. Wala man lang ni isa sa mga kabaryo na naistulungan ang ale kasama ang anak. Halos buhati nila si Aling Marites para madala sa pinakamalapit na gamutan. Sa kasamaang palad. Walang doktor sa sentro na pinagdala nila. Kaya wala na silang nagawa kung hindi dalin ito kay Lola Bilay. Ang manggagamot na gumagamit ng nganga. Ngunit marunong ding magpaanak gamit ang paghihilot. Halos hindi na humihinga si Aling Marites ng madalas sa manggagamot. Malayo pa sila sumisigaw na sinanay Nanay Dolor ng tulong. Abay parang sinapian ka ng ilang jablo sa sitwasyon niyo. Sige, bilisan niyo at ipasok niyo sa loob. Ano bang nangyari nako? Norman apo, madali kat mag-init ng tubig. May tutulungan tayo. Kayong dalawa ayusin niyo ang papag. Eh bakit ganito ang lagay niya? Binugbog ba ito o ano? Mabaging langit. Nasaan ang asawa ng babaeng ito? Wika ni Lola Bilay. Lola Bilay, hindi ko rin po alam yung eksaktong nangyari sa kanya eh. Sa pagkakaalam ko lang, nanganganib yung buhay niya pati na rin yung bata. Tulungan niyo po siya. Pati na rin po yung sanggol sa sinapupunan niya, Diyos ko. Iligtas niyo po yung kaibigan ko. Tugon ni Nanay Dolor. Lala, ito na po yung kailangan niyo. Pati po ba nga nga, kailangan niyo din. Sabihin niyo lang po ako ha kung ano pang kulang. Yung kasama niyo, parang wala nang malaya. Wika ni normal Norman nakita lang po namin na pinapalibutan siya ng mga kapitbahay. Wala pong doktor sa pagamutan kaya dito po namin dinala. Tugo ni Juanito. Norman, ayusin mo ang kortina at isarado. Saka na kayo mag-usap pagkatapos. Sige na. Lumabas na muna kayo at magsiga. Norman, samahan mo ng kamangyan ha. Iba ang kutob ko sa lagay nito eh. Hindi ko may papangako ang kaligtasan ng sanggol. Hindi niya pakabuanan. Alanganin pa ang labas ng bata kapag nagkataon. Wika ni Lola pilay Diyos ko, ano po bang pwedeng gawin? Paano na po yan? Lola, wala na po bang ibang paraan para mailigtas ang bata? Tanong ni Nanay tulor. Nakakalungkot mang sabihin pero mukhang malabo na. Ang magagawa ko na lang, palabasin ito sa katawan niya para mailigtas natin ang kaibigan mo. Sige na. Mamaya na tayo mag-usap. Tulungan muna natin ang kaibigan mo. Wi kan ni Lola Bilay. Tahimik si Nanay Dolor habang pinagmamasdan ang ginagawa nito. Inayos niya ang pwesto ng walang malay na si Aling Marites habang hinihilot ng bagya ang bandang itaas ng tiyan. Mukhang nahihirapan ng matanda sa ginagawa lalo na't walang malay ang pinapaanak. Pero ayon kay Nanay Dolor, kakaiba kung humilot si Lola Bilay gamit ang nganga na ginawang langis. Kada nguya ng matanda at katas na nagmumula sa pinaghalong halaman ng nganga. Ito ang nilalagay sa kamay at sinasabayan ng orasyon na hinahagod ng matanda sa tiyan ng buntis. Dagdag pa ni Nanay Dolor. Maingat pero may pagdiin ang pagkakahagod ng matanda. Hanggang sa unti-unti nang lumalabas ang pera-perasong katawan ng sanggol. Hindi maintindihan ni Nanay Dolor kung bakit hindi buong nailabas ang bata. Ngunit hindi siya kumibo. Bagkus inalalayan ang matanda habang nilalapag sa maliit na palanggana ang mga nakuwang parte ng katawan. Pakiramdam ni Nanay Dolor ng mga oras na yun. himatayin siya sa mga nakikita. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi niya inakala na sa ganong sitwasyon niya matutulungan ang matapobreng kaibigan. Inabot din ng ilang oras ang paglilinis ng matanda sa buntis. Pinalita ng damit at nilinis ang dugo sa katawan. Makalipas ang ilang oras tila walang nangyari sa lugar. Siguradong nagtataka ka, Dolor. May nauna nang kumain ng sanggol bago pa nangyari ang lahat hindi siguro na malaya ng kaibigan mo. Kilala ko yung babae na yan. Walang gustong tumulong sa kanya na kabaryo natin. Pero dahil ikaw ang nagdala, wala na akong nagawa kung hindi tulungan ka. Maswerte siya. Naagapan natin kagad ang nangyari sa kanya. Kung nagkataon, pareho silang mamamatay ng anak niya. Wika ni Lola Pilay. Lola, tapos na po ba? May naghahanap po sa inyo sa labas eh. Asawa yata ni Aling Marites. Nakakatakot, Lola. May dalang itak eh. Ano pong gagawin natin? Wika ni Juanito. Galing pa sa laot yan. Sige na, papasukin mo nang malaman niya yung kalagay ng anak at asawa niya. Wika ni Nanay Dolor. Nakakatakot po na eh. Saka wala sa sarili papapasukin po ba natin? Para po kasing... Naputol ang pagsasalita ni Juanito. Magsilabas kayo dyan! Mang walang ya kayo, anong ginawa niyo sa asawa ko? Kapag may nangyaring masama sa mag ko, babalatan ko kayo ng buhay! Wika ni Mang Berto sa labas. Asawa ni Aling Marites. Kung gusto mong kunin ang mag-ina mo, mag daily ka. Hindi kami ang kalaban mo. At saka pasalamat ka nga, nailigtas namin ang asawa mo. Abay, nasaan ka ba ng inaswang si Marites? Palibasa, pareho kayong mag-asawa. Masama ang ugali. Sige, kunin mo dito ang asawa mo. Baka hindi kita matan siya. Tawagan pa kita ng tanod tugon ni Lola Bilay. Nang marinig ni Mang Berto ang matanda, bigla na lang itong lumuhod na tila maamong tupa, lalo na nang makita niyang maayos ang lagay ng asawa, kahit na masamang balita ang bumungad sa kanya. Pinakita ng matanda ang sinapit ng sanggol. Kahit hindi makapaniwala, napagulgol na lang si Mang Berto dahil sa sinapit ng unang anak bago pa man kinuha ang asawa. Nagpasalamat muna ito sa tulong na nagawa ng matanda. Ni hindi naman naningil si Lola Bilay. Bagkus nga nga lang ang hinihingi kapalit ng serbisyo. Nagpaalam na din ang mag-ina na kailangan ng umuwi para makapagpahinga. Kinabukasan, maaga palang pinunta na sila ni Mang Berto Ayon dito gising na si Aling Marites at nagpapaabot ng pasasalamat. Dagdag pa nito, kung maaaring maanyayaan si Nanay Dolor sa gagawing malaking pagnonobena at pagdarasal. Alay ng mag-asawa hindi lang sa namatay na anak, kung hindi maging daan upang makaingi ng tawad sa mga taong napagsalitaan ng masama. Sumang-ayon naman si Nanay Dolor, siya mismo ang nagpresenta na magtipon ng lahat ng may sama ng loob sa kaibigan. Malaking aral ang naging marka nito hindi lang sa mag-ina, pati na din sa mag-asawang Berto at Aling Marites, kasama pa ang buong baryo. Matutong rumespeto sa iba, huwag manghamak ng kapwa, dahil kung sino ang hinahamak mo, maaring siya pa ang tumulong sa'yo. ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan, na itago na lang natin sa pangalang Marco. Walang eksaktong taon, Sambuanga del Norte. Alas 5 pa lamang ng umaga, nakaupo na sa kama ang binatang si Marco. Hindi man nais na maagang bumangon. Nagigising ito dahil sa bulabog ng mga taong nasa labas ng tahanan. Hindi pa man nakakapagdasal pagkagising. Puro mura na ang narinig ng binata. Noong araw na yon, meron muling naganap na karambola sa barangay. Ang rason kung bakit nasa tapat ng tahanan nila Marco ang mga ito. Dahil ang kapitan ng barangay ay mismong ama na si Kapitang Pete. Kaya madalas, kapag may mga nangyayaring kaguluhan, lalo na kapag dis oras ng gabi. Pumupunta ang mga ito sa tahanan nila Marco para magpatulong sa kapitan. Matagal na ito sa serbisyo. Sa katunayan, hindi ito mapalitan bilang kapitan dahil labis ang pagmamahal ng mga tao sa kanya. Si Kapitan Pete ay madaling magpaamo ng mga kabarangay. Sa katunayan, Walang ibang makapagpahinahon sa mga ito, kundi ang kapitan. Hindi man maipaliwanag ng nakararami, ngunit isang salita lamang ni Kapitan Pete. Kaagad nitong napapasunod ang mga nag-aaway dahil sa kakayahan ng ama. Mismong si Marco ay natutuwa para dito. Ayon sa kanya, napakasarap sa pakiramdam tuwing napagpabati ng ama ang mga kabaranggay maging ang binata. Ayaw sa ganong sitwasyon at merong nagkakasakitan. Samantala, dahil nagising na ng mga oras na yon, hindi na muling bumalik pa sa pagkakatulog ang binata. Pagkos nagayos na ng sarili para pumasok sa eskwelahan. Si Marco ang nag-iisang anak ni Kapitan Pete. Sinusuportahan ito ng ama sa lahat ng bagay lalo na sa pag-aaral. Ganun naman ang pasasalamat ni Marco sa Diyos dahil nabiyayaan siya ng napakabuting ama. Silang dalawa na lamang ang magkatuwang sa buhay. Kaya ganun na lamang ang paghanga ng binata kay Kapitan Pete. Sa katunayan, isa sa pinapangarap ng binata ay makapasok din sa politika. Ayon sa kanya, simula pagkabata nais na niyang makapagbigay serbisyo sa mga tao. Matapos sa maghapong pasok sa eskwelahan, diretsyo nang pumupunta ng barangay si Margo para makatulong sa anumang kinakailangan tapusin ng mga katrabaho ng ama. Madalas, bandang alas otso na ng gabi ko makauwi ang mga ito. Isang araw, alas sais ng gabi nakauwi ang magama. Wala naman masyadong trabaho ng araw na yon. Kaya nagkaroon ng pagkakataon si Marco na makapagluto para sa ama. Habang nasa kusina, nakarinig ito ng boses ng matanda na tumatawag sa pangalang kapitampit. Kaagad naman itong pinapasok ng ama, kaya hindi na nag-abala pa ang binata na puntahan ito. Matapos yon wala nang narinig na anumang ingay o boses ang binata. Kaya dahan-dahan itong pumunta ng sala para silipin kung ano ang nangyayari. Nang malapit na, nakita niya na masinsinang nag-uusap ang dalawa. Halos pabulong na kung magsalita si Kapitan Pete. Kaya mas lalong umandar ang kuryosidad ni Marco. Sa likod ng kurtina nagtago ang binata. Narinig niya ang pinag-uusapan ng mga ito. May isa sa gawang ritual ang dalawang ngunit hindi naman maintindihan ni Marco kung para saan. Hindi na nagtagal pa si Marco. Dahil tsak na magagalit si Kapitan Pete sa oras na makita siyang nakikiusyoso. Samantala, bago pa man matapos sa pagluluto ay umalis na ang matanda. Malapit ang relasyon ng dalawa kaya anumang katanungan sa isipan ng binata kaagad nitong ipinapaabot sa ama. Atay, hindi ko naman po sinasadyang marilig ang usapan niyo kanina ng matanda. Pero ano po bang ibig sabihin yung isasagawang ritual? Ano po ba yun? Tsaka para saan po yun tay? Tanong ni Marco. Ah, si Tandang Turing yun, anak. Isang magaling na albularyo. Dati pa man eh, kaibigan mo na talaga ang matandang yon may sasabihin ako sa iyo anak. Pero sana, ingatan mo ang sikretong ibabahagi ko. Dati pa man, hindi ka pa pinapanganak sa mundo. Nagtatangan na ako ng mutya na kung tawagin ay mutya ng batis. Nahanap ko ito noong isang araw. Napadpad ako doon sa batis. Si Tandang Turing naman ang napagkakatiwalaan kong manggagamot. Kaya kaagad kong nilahad ang nakuha ko. Doon nagsimula ang mas malalim pa naming pagkakaibigan. Ang mood siyang tinatangan ko. Nangangailangan ng tao ng ritual para manatili ang bisa. Kaya nga na, marami ang napapasunod ko at napapaamo. Dahil yon sa katangi ang taglay ng mutsya ng batis. Paliwanag di Kapitan Pit. Hindi naman kagad nakaimik ang binata. Kaya naman ilabas ni Kapitan Pit ang nabanggit na mutsya meron itong sisidlan na hinugot galing sa bulsa. At nang buksan ito nakita ni Marco ang mga bato. Napakaliit lamang ngunit halos mapuno na ang pinaglalagyan. Hinawakan naman ito ni Marco at pinagmasdan. Atay, nakanganak po ba to? Bakit para pong sobrang dami? Totoo po bang kaya nitong maapektuhan ang pag-iisip ng mga tao? Tanong ni Marco. Napangiti lang si Kapitan Pit at sinabing, Bukas isasama niya si Marco sa tahanan ng albularyo para makita ang hiwagang dala ng mutya. Kagad namang sumang-ayon si Marco at matapos ang kaunti pang pag-uusap ng dalawa. Diretso nang naghapunan at maagang nakapagpahinga. Nang sumunod na araw, araw ng Sabado kaya walang pasok si Marco sumama ito sa trabaho ng ama. Bago pa man sumapit ang pananghalian ay umalis na ang mag-ama. Ayon kay Kapitan Pete, kailangan pa nilang pumunta sa bundok para sa mga kagamitang dadalhin sa albularyo. Sinamahan naman ito ni Marco. Matyagang naghanap ang dalawa ng tuyong ugat ng puno ng makopa. Dahil ito ang kailangan sa tuwing nagpapausok ang albularyo. Halos abuti ng dalawang oras ang paghahanap ng dalawa at nang matapos. Kagad nang pumunta ang mga ito sa tahanan ni Tandang Turing. Pagkapasok pa lamang ni Marco. Bahagiya itong nakaramdam ng pagkahilo dahil sa pinaghalong amoy ng iba't ibang halamang gamot na nangingibabaw sa tahanan ng albularyo. Hindi na lamang ito umimik pa. Pagkos diretsyo ng nagmano sa manggagamot. Napuri naman ito ni Tandang Turing dahil napakatangkad nitong binata. Nang maibigay na ni Kapitan Pit ang dalang mga ugat, nagyaya na muna itong kumain ng hapunan. Dito nagkuwento ang manggagamot sa binata patungkol sa taglay na kakayahan ng mutsya ng batis. Ayon sa matanda, kaya ng mutsya na labanan ang mga matatalim o nakakasugat na bagay isa rin sa kapangyarihan ito. Kagaya na lamang sa nagagawa ng kapitan na pagpapaamo sa mga nakakaharap. Dagdag pa ng matanda, nanganganak ang nasabing mutya ngunit lahat ng maliliit na bato, hindi pwedeng ipamigay sa ibang tao. Tanging ang nagmamayari lamang ng mutya ang pwedeng magtago ng lahat ng ito sa pakikinig ng binata kahit papaano na ito sa mga sinasabi ng albularyo. Ngunit hindi nagtagal. Pinutol na ng matanda ang usapan at nagsimula na sa pagsasagawa ng ritual. Samantala, matapos na matagumpay itong naidaos. At turing, ako po kaya? Maaari rin po ba ako magkaroon ng kagaya ng ni tatay? Ang ganda po kasi. Gusto ko pong magkaroon ng ganong abilidad tanong ni Marco. Napangiti naman ng albularyo at sinabing sumama ang binata sa kanya dahil meron silang pupuntahan. Hindi na sumama pa si Kapitan Pete sa dalawa at nauna nang umuwi sa tahanan habang si Tandang Turing at Marco naman pumunta sa batis na unang beses pa lamang nakita ni Marco. Napaka mahiwaga ng batis na ito. Iho, magpapakatotoo lang ako sa iyo. Hindi madali na makahanap ng mutsa sa lugar na ito. Pero kailangan mo pa rin maniwala. Hindi ko maaaring ibigay ang konkretong detalye kung papaano ito magyayari. Pero ang maipapayo ko lang sa iyo, magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Marami na ang nagtangkang maghanap ng mutsya sa lugar na ito. Pero hindi lahat nagagantimpalaan nakikita mo ang punong yan. Yung nasa gitnang bahagi ng tubig. Diyan ka magbabantay dahil diyan madalas nahahanap ang mga mutya. Wika ni Tandang Turing. Napatango naman si Marco at patuloy lamang na nagmasid sa paligid. Dahil magtatakip silim na ng mga panahong yun, nag-aya nang umuwi ang matanda. Ang pakay lang niya ay maituro kay Marco ang batis hindi na rin ito nagbigay pa ng ibang impormasyon. At sinabi na tanging si Marco na lamang ang usang makakadiskubre. Dahil sa mga sinabi ng albularyo, mas tabuhayan si Marco na magkaroon ng sariling mutya. Magmula ng makatungtong sa batis, nagpabalik-balik ang binata sa lugar. Bagamat hindi alam kung papaano talaga makakuha ng mutya matyaga pa rin itong naghanap sa bawat sulok ng batis. Sa katunayan, tuwing araw ng biyernes kinakausap niya ang tubig sa paligid, nagbabaka sakali na sa ganitong paraan. Ibigay ng kalikasan ang mutsyang hinahangat. May mga pagkakataon rin na isinasama nito si Kapitan Pete, ngunit maging ang ama. Nanatiling tikom ang bibig patungkol sa paghahanap. Ayon sa ama, Kailanman hindi maipipilit sa kalikasan ang pagbibigay ng ganitong uri ng gantimpala. Kusa itong nagpapakita sa karapat-dapat na tao. Isang araw, bernes ng alas 10 ng gabi, nakaupo sa tabi ng bati si Marco. Habang nakatitig sa punong nasa gitna ng lugar, halos naluluha itong nakikipag-usap. Hindi dahil sa kagustuhang makuha ang motya, kung binabalikan ng pinata ang alaala kung papaano na wala ang ina. Nasawi ito dahil sa galit na kapitbahay. Isang gabi noon ang malasing ang kapitbahay na babae. Ito ay matagal nang may galit sa ina ni Marco. Mismo sila hindi maintindihan kung saan ito nang gagaling. Dahil ulong sa alak ang kapitbahay, eksaktong paglabas ng ina ni Marco ng tahanan. Bigla na lamang itong sinaksak sa leeg kaya kaagad na wala ng hininga. Ang mas masakit, nakita mismo ni Marco ang pangyayari ngunit wala itong nagawa dahil napakabata pa niya ng mga panahong yun. Dagdag pa ng binata. Dahil sa pangyayaring yun doon nagmula ang kagustuhan niya na magkaroon ng kakayahan na palambutin ang puso ng sino mong may galit sa kapwa-tao. Noong una, sobra ang galit ni Marco sa aling nakapatay sa ina. Ngunit habang tumatanda, unti-unting napagtanto ng binata, lahat ng yun ay nagmula lamang sa galit. Samantala ng matapos naman sa pakikipag-usap ang binata, gano'n na lamang ang paglaki ng mga mata ni Marco. Nang mismong masilayan ang pag-ilaw na nag-iisang puno sa gitna ng batis dahan-dahang lumapit ang binata at nang nasa may paanana ng puno. Doon lamang niya silayan ang mga batong nasa tubig na umiilaw na kulay berde. May isang napakalalim rin na boses na bigla na lamang nagparinig sa binata at ayon dito. Maaari siyang kumuha ng isa sa mga ito at alagaan. Nagmamadali namang pumulot si Marco at nang makakuha. Kagad din namang nawala ang liwanag. Tinitigan ni Marco ang batong nasa kamay. Sa muling pagtingin sa pinagkuhanan ng bato, wala na ang mga kulay berdeng ilaw na nakikita. Bagkos natira na lamang ang mga ordinaryong malalaking bato. Nagpapasalamat naman sa mismong puno ang pinata at matapos yon, nagmamadali na itong umuwi ng tahanan at pinalita sa ama ang nakuha. Masaya ako para sa iyo anak. Siguro nakitaan ka rin nila ng kakayanan na alagaan ng gamit. Kaya binigay na rin ng kalikasan sa iyo ang mutya ng bates Bukas na bukas, pumunta ka kay tandang turing at pabasbasan mo yan. Mas mainam na mabasbasan ng mutya bago mo gamitin. Nang sa gayon, patuloy tayong gabayan nito sa kabutihan. Wika ni Kapitan Pit. Sumang-ayon naman si Marco at naghanap ng sisidlan para mailagay ang dalang mutya. Sa buong magdamag, hindi nagaanong nakatulog ang binata, kaya maaga pa lamang ay pumunta na ito sa tahanan ng albularyo. Pagkarating naman sa lugar, kagad din namang binasbasa ng matanda ang dalang dalangmotsa ni Marco. Isa sa naging payo ng albularyo ay mas pairalin ang kabutihang loob sa anumang bagay. Dagdag pa na matanda, magbibigay ito ng ilang pagsubok para sa nagtatangan isa itong basihan para tuluyang ipagkatiwala ng kalikasan ng mutya. Tumango naman si Marco at matapos ang kaunti pang pag-uusap ng dalawa. Umuwi na ang binata sa tahanan. Magmula ng araw na yon, lubos na pinangalagaan ni Marco ang tanga ng mutya. Nagagamit na rin ito ni Marco sa eskwelahan. Lalo na kapag may mga kaklaseng nagkakaroon ng alitan. May mga pagkakataon pang naiyahalin tulad na rin ito sa ama dahil pareho sila ng gawain. Lubos namang nagagalak ang pinata sa tuwing may humihingi ng tulong. Dahil dati pa man, ito na talaga ang gustong gawin sa buhay. Ngunit minsan sa buhay ng tao, nangyayari talaga ang mga bagay na hindi natin lubos maiisip. Isang araw, isa sa mga kaibigan ni Marco ang napagsabihan niya patungkol sa tanga na mutya, kagaya ng binata. Naniniwala rin ito sa mga ganitong uri ng regalo ng kalikasan, kaya kagad nagkasundo ang dalawa. Matapos ang klase, pumunta ang mga ito sa bakanteng lupa kung saan ayon sa kaibigan ni Marco. Susubukin nila ang kakayanan ng mutya sa nasabing lugar. Bukod sa dalawa ay may isang pinatang halos kasing edad lamang nila. Sige nga, dito mo sa akin patunayan na totoo ang tangan mong mocha. Ayan si Dino, medyo maangas ang lalaki yan. Sige nga, subukan mong paamuhin. Subukan mong papulutin siya ng dahon dyan sa may kanal. Dong tulog naman siya sa paglilinis dito. Wika ng kaibigan ni Marco. Kagad namang hinawakan ni Marco ang mutya sa bulsa at meron itong ibinulong. Matapos yon, tinawag na nito ang pinatang si Dino. Ganun na lamang ang panlalaki ng mata ng kaibigan ni Marco. Harap-harapan itong nakita si Dino na sumunod sa utos ni Marco. Pansamantalang nagkaroon ng katahimikan sa pagitan ng dalawa. Habang ang kaibigan naman, nakatitig lang sa ginagawa ni Dino. Nagtataka ito dahil napakayabang na pinata ni Dino. Madalas itong magkaroon ng kaaway dahil sa pag-uugali. Ngunit walang ano anoy bigla na lamang tinulak ng kaibigan ni Marco sa kanal si Dino. Malalim ang kanal na yon, kaya narinig ng dalawa kung paano lumagapak ang katawan nito. Lalo pat walang tubig na mga panahong yon. Bago pa man madungaw ni Marco ang binata, nakatakbo na papalayo ang kaibigan. Ganun na lamang ang naramdamang kaba ng binata. Hindi ito makapaniwala sa nagawa ng sariling kaibigan. Habang nanginginig ang katawan, dahan-dahan itong tinignan si Dino sa kanal at hindi halos makapagsalita. Nakita ni Marco kung paano dumanak ang dugo sa lupa na nagmumula sa ulo ng pinata. Dahil sa nararamdamang takot, Bumaba ito ng kanal at pilit na inalalayan ang katawan ni Dino. Sa puntong yon, hindi na huminga ang pinata. Kaya naman napasigaw na si Marco ng tulong. Hindi nagtagal. Nagsidatingan na ang mga tao kabilang na ang amang si Kapitan Pete. Ganun na lamang ang pag-iyak ni Marco ng lapitan ng ama. Samantala, ang katawan naman ni Dino ay hinatid na sa tahanan ng pamilya. Nang mismong araw na yon, nagkaroon ng investigasyon patungkol sa nangyari. Kahit nakakaramdam ng takot, tapat na binahagi ni Marco na ang kaklase nito ang gumawa nun kay Dino. Dahil kailangan pa ng masusing pagsisiyasat na natili muna sa otoridad ang binata. Nang gabi ng mismong araw na yon, habang nasa kustodiya ng mga pulis, nakaramdam ng sobrang panghihina si Marco. Nang silipin ito ang tangan, hindi ito makapaniwala nang makita nagsisimula ng mangitim ang bato na tila nawawalan na ng buhay. Nang mga panahong yun, hindi na muna dinalaw ni Kapitan Pete si Marco bilang pagbibigay karapatan sa mga pulis na imbestigahan ang nangyari dahil nahanap na ang kaibigan ni Marco. Hindi naman ito nagsinungaling sa mga otoridad. Kinaumagahan na kabalik na sa tahanan si Marco. Nang mga oras na yon, hindi maintindihan ng pinata ang nangyayari sa sarili. Nakakaramdam na matinding pamamanhid ng katawan si Marco. Maging ang mga bibig ay hindi na rin niya maigalaw ng maayos. Kaya naman nilapitan na nito si Tandang Turing pagkarating sa tahanan ng matanda ay napailing ito. Ay, ito na nga ba ang sinasabi kong pagsubok sa iyo bata? Natalo ka ng masamang enerhiya sa paligid. Ang kaibigan mong yon, siya ang nagdala sa iyo sa kapahamakan. Sa ngayon, mawawalan na ng bisa ang tangan mong mutya. Pero huwag kang mag-alala pansamantala ka lang naman mapaparalisa. Tutulungan kita sa abot ng makakaya ko. Isang napakalaking kasalanan na makapatay ng tao. Kaya asahan mo, hindi magiging madali ang pagdadaanan mo. Wika ng manggagamot. Magmula ng araw na yon, nanatili muna sa poder ng manggagamot ang binata, kagaya ng sinabi ni Tandang Turing. Naparalisa nga ang katawan ng binata. Samantala ang tanga ng mangmutsya, ibinalik na ng matanda sa batis. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting natanggap ni Marco na baka hindi talaga para sa kanya ang pagkakaroon ng mutsya. Hindi man madali. Ngunit nakabango naman ito dahil sa tulong ng albularyo. Habang si Kapitan Pit naman, patuloy pa rin sa pagtanga ng mutya, magpasa hanggang ngayon. Apelido pa rin ni na Marco ang nagpapatuloy sa pagseserbisyo sa lugar. Habang si Marco naman, nanatili na lamang na simpleng tao. Sa tuwing sumasapit ang Viernes Santo, paminsan nagtatangka pa rin itong makakuha ng mutya. Ngunit naging mailap na ito sa kanya. Ayon kay Marco, kahit papano laking pasasalamat pa rin niya Nang minsang magkaroon ng motsya ng batis Kwentong Bayan